guys, good morning kaprobinsiyas. Nandito kami sa Mapandan, Barangay Torres. At kami ay na-flat yung bike ko. Tusok ng stapler. Tapos to, babae pa ang aking vulcanizer. Galing ha? Tingnan natin. Girl power. Oh yes. Nagplatan ako. Babae pa ang mag-vulcanize. Galing. Babae ang vulcanizer. Anong pangalan mo na? Pangalan mo? Berma po. Ah? Berma. Berma. Ilang taong ka nang nagvo-vulcanize? Mga 12 years na po. 12 years. So, ang tagal na rin ah. So, ilang taong ka na nun? 10 years old. Oh, wow. Grabe. Saan ka natuto nun? Sa ano? Sa tatay ko din po. Ay, pamana, no? Galing ah. No? Para daw kahit nasa bahay kami, Oo. may hanap buhay kami kahit may asawa na kami. Ay, ganon. Ang ano, no? Galing ah. Ngayon lang ako nakakita ng ano eh. Babae na nag-vulcanize. Yung bike ko pa ang natusok. First time na natusok yung bike ko, nako. Dito sa Mapandan. Galing ah, babae. Maka ilang vulcanize ng maghapon. Ano po, mababa na yung pag ano, may 200 din. Mga ilang ano yun? Sasakyan or 5. ang galing eh. Okay na yun ah. Pero pag medyo madami din, maganda din yung kita. Oo. Talaga. Anak mo ito? Opo. Yan eh. Yung bike ko na flat eh. Natuso. Mahaba pala itong 2 years, no? Diyan na yung boundary. Laundry. Tapos, diyan lang sa banda niya sa may barangay po. Supreme. Ay, kasi na barangay. Ah, ito. Yes. Oh, tapos na yung bike ko. Nako. Papunta kami sa Manawag ulit. Okay. Thank you. Dito kami ulit sa Manawag, Pangasinan. Manawag Church. May daming bikers. So, mga bikers. At may nakita akong team dito na interview ko sila. Let's see. Okay. Hello, good morning. Anong team kayo? Manawag. Manawag, ano? Chapter po. Manawag. Manawag chapter. Ilang members na kayo? 18 po. 18. So, anong bago pa lang or Yung ano po, iba po newbie, yung iba patak na. ano? Yung iba po newbie, yung iba patak na. Ay, ganon. So, pwede kayong mag-shoutout kung gusto nyo. Shoutout nga pala sa mga member ng Manawag chapter dyan. Right Oo. safe po sa inyo palagi. Oo.
Tapos, oh, ano, Shoutout sa mga member ko doon. Shoutout kayo dyan, mga idol. mag-shoutout kayo. Shoutout daw kayo. Dali. Ano? Shoutout. Oh, shoutout. Samantalin nyo na. Ha? Po kay Allen Garcia. Naiwan po. Nasira po yung bike. Kay Allen Garcia po. Si ikaw. Shoutout po kay Kuya Aljon kasi naiwan po. Ikaw? Shoutout. Nako. Ikaw din. Shoutout po kay Papa ko na nag-ensayo kaya din nakapunta Sa? dito po. Ay, kasama mo papa mo? Opo. Okay. Pero di ko nakapunta. Okay. Sige. Next time siguro, no? Okay. Tingnan po yan, vlogger din po yan. Okay. Sige. Bumapicture daw siya. Ano? Shoutout. Shoutout ulit. Shout out. Sino pa hintay? Okay, thank you ha. Okay. Murmur. Dito kami sa bukid. Nagsusurvey ng bilihin na lupa. Ano daw? Kagaya ito yung traktora ni Mami Iya. Yan. Marumi. Linilinis nila. Yan, mga baka. Kambing. Sa edge ni Mami, nakakatakbo siya ng 10 to 15. Ay, probinsya, nandito ka pala. Nandito kami sa Murmur, pang Manawag, Pangasinan. Anong ginagawa mo dito, Madam Probinsya? Bakit nakalayo ka na? Mawawala tayo. Pero may GPS naman eh. Let's go. Let's go. Ito si Captain Max, bodyguard ni Probinsya. Hindi pwede makabisikleta si Probinsya pag walang bodyguard. Oh yes. Oh, yan si Captain Max saka si Probinsya. Sa edge ni Madam Probinsya, tumatakbo na siya ng 10 to 15. Mabilis. Hello mga kaprobinsiyas, nakarating kami. Safe and sound, yeah. Thank you Lord. Ilang kilometers Kuya Max? 29. 29, oh. Pinakamataas na ano ko yun Manawag ulit. Tsaka kung saan kami dumaan So, liblib. So, mga bikers, be careful, kailangan lalo ng mga babae kasi na-experience ko yung na-flat na kanina sa may Mapandan, Torres, kaya kailangan may mga kasama kayong mga lalaki para at least matutulungan kayo. Okay, mga bikers, this is Kaprobinsiyas. So thank you for watching. Till next vlog again, mga Kaprobinsiyas. Hi. Thank you rin po. Thank you.